naka-standard tuning tayo guys, meron tayong capo sa first fret. So, ang ituturo ko ngayon guys ay ang kantang Dalaga na ikinover ni Justin Vasquez. So, sangan tayo ito guys, so napagdilan ng mga chords, so pabalik-balik lang siya. So, sa intro guys, so ang unang chord ay si major 7. So, ang una guys, ganito. So, una guys, kalabitin nyo dito sa 3rd string ng 4th fret, ganito. Pagkatapos yung makalabit, kalabitin nyo rin dito sa 5th fret. So, remind ko lang guys, so sa 3rd string siya, ganito. Pagkatapos yan, bubuo tayo ng chord, ganito. So, naka-C major 7 siya. Kaso nga lang, tatanggalin natin ang pinky natin dito sa 5th fret. So, magiging ganito siya. Tapos, ang kalabitin nyo ay 5, 4, 3, 2. Ganito siya. Pagkatapos yan, tap. Tapos, kalabitin lahat ng note. Pagkatapos yan, tap. Tapos, change chord. B7. Ganito. So, ulitin ko isa pa. Pagkatapos ng B7. So, ang susunod ay B flat 13. Ito. So, naka B7 kayo. Tapos, dagdagan nyo ng 3rd fret sa 1st string. Ito. Tapos, kalabitin nyo ang 5, 3, 2, 1. Ito. Isa pa. So, pagkatapos ng B-flat 13, so, ang susunod ay E-flat minor 7, ganito. So, kalipitin lahat ang note. Pagkatapos ng E-flat minor 7, A minor 7, so, ang susunod. So, sa A minor 7, guys, so, i-slide natin ito. So, una, guys, kalipitin lahat ang note. Pagkatapos nyan, samahan natin ang slide. So, ganito siya. Tapos ng slide, balik sa E flat minor 7. So, magiging passing chord na siya. So, isa pa. Pagkatapos ng E flat minor 7, ay D minor 7. Pagkatapos ng D minor 7, so ang susunod ay G7. So, sa G7 guys, ganito siya. So, kalabit nyo yung dalawang note. Ang 6th string at 1st string. So, sa 1st string guys. So, sama natin ang slide. Ganito. So, dito sa 6th fret. Tapos, i-slide nyo papunta sa 7th fret. Ganito. Na may kasamang bass na G. Sa 3rd fret. Ganito siya. Pagkatapos yan, balik sa same major 7. So, isa pa guys, ganito siya. So, napakadali lang. Pagkatapos yan, same major 7, balik. G7, balik. Tapos ang B7, balik ulit sa B-flat 13, tapos E-flat minor 7, tapos E-minor 7, tapos sama na slide, tapos passing chord na E-flat minor 7, tapos D-minor 7, tapos ang panguling chord ay G7. So, pabalik-balik lang siya. So, isa pa. So, ganun patugtugin ang intro. So, pagkatapos yung matugtugin ang intro, so, pasok na tayo sa chorus. So, ang una sa chorus, guys, ay same lang sila sa intro. C major 7. Tapos, B7.
Tapos ang B7, E minor 7. Pagkatapos yan, passing chord, dalawang passing chord na E flat minor 7 at saka D minor 7. Pagkatapos ng D minor 7, G7. So, napagdilang mga chords. So, sa kanya rin pattern guys, kung ito siya, ikaw na maganda nadala. So, una guys, so kalabit yung lahat ng note nito. Pagkatapos yan, tap. Pagkatapos yan, kalabitin ulit. Tapos, tap. Pagkatapos ng tap, change chord. Tapos, tap ulit. Tapos, kalabitin ulit. Tapos, tap. So, pabalik-balik lang siya. So, napakadali lang. Ngito. Ikaw na sa so, napalil lang siya. So, pagkatapos ang G7, so, ibalik nyo lang sa C major 7. Ganito. Save lang sila. So, sa panghuling part, guys. So, bago na. So, pagkatapos ng D major 7, so, meron tayong isang bagong chord na E flat augmented 7. So, augmented siya ito. So, pagkatapos ang E flat augmented 7, so ang susunod ay G7. So, isa pa guys sa second part. Ikaw na maganda dalaga sa imata. So, pagkatapos yung matugtog ang chorus, guys, so, pasok na tayo sa free verse. So, sa free verse, guys, so, napagdala mga chords, so, pabalik-balik mo na siya. So, ang unang chord ay C major 7, tapos B7, tapos ang B7, E minor 7, tapos dalawang passing chord, E flat minor 7, at saka B minor 7. Tapos, ang panghuling chord natin ay G7. So, remind ko lang guys. So, 3 tabs sa platin itong litin. So, ito siya patugtugin. At hindi ko alam kung bakit nangyari ng puso mo, ikaw ba gusto mo? Gusto mo? So, pagkatapos yung matugtog ang free verse ng 3 times, so balik sa chorus yung tinuro ko. Ikaw na pinaka maganda talaga sa imata. So pagkatapos yung matugtog ang chorus, so pagkatapos yan, merong idinagdag si Justin Vasquez na mashup na nadarang. So sa nadarang na chords guys, so unang chord nun guys ay C major 7, tapos B7, so babalik-balik lang siya, tapos C minor 7, tapos passing chord, E flat minor 7, tapos D minor 7, tapos G7. So, 2 times na matingin itong litin. So, hindi siya. Andiyan ka na naman at di ko maiwasan tumingin sa kalatan na darang na naman sa iyong ako hanggang masatan kung kailangan. So, pagkatapos yung matugtog ang mashup ng nadarang. So, pagkatapos yan, so, pasok tayo sa outro. So, sa outro guys, so, napakadali lang siya. So, freestyle lang nakalabit. So, same lang sila ng chord sa intro. So, ngayon siya patugtugin.
patugtugin ng outro. So, napakadali lang siya guys. So, mapapayo ko lang ay sabayin lang ang beat ng kanta. So, freestyle lang ang kalabit guys kung saan tatama ang iyong kamay dito sa string. So, kayo nang bahalang humanap ng style kung sasama nyo ng slide o hammer on dito. So, kayo nang bahala. At saka guys, sa chords, so, gayahin lang yung nakalagay sa itaas. Total, magkapareho lang naman sila sa intro. So, ganito siya patugtugin. So, slowly lang, sasabay nyo ako guys. So, ganun siya patugtugin. So, hopefully guys, may natutunan kayo sa itinuro kong kanta. So, mapapayag ko lang guys, mag-practice lang kayo na mag-practice. Bye-bye!